niya, Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Tita Max, Oh, sa panahon ngayon, una naman. paano ba yumaman? Maging isang Kontraktor! o di naman kaya'y pumaya sa loto. Hirap? Tumataya ka ba? Kabisyo? Hindi. Isang lalaki sa Amerika, Di dalawa? isa lang, ang nanalo sa loto. At muntik nang hindi makubra ang kanyang premyo. Si Jimmy Smith ay nanalo taong 2016, Mayo 25. Panalo siya ng 24.1 million US dollars o katumbas ng halos 1.4 billion pesos Wow! mula sa New York Lottery. Subalit, dahil sa sobrang busy sa trabaho bilang isang security officer, ay hindi na natignan ni Jimmy kung nanalo ba ang kanyang ticket. Ayan. Makalipas ang halos isang taon, Mayo taong 2017, 2 araw bago matapos ang deadline sa pag-claim ng papremyo, napanood ni Jimmy sa TV ang announcement na wala umanong nagka-claim ng premyo na kahit may winner ito. Parang hindi tulad dito. Iba yun. Kaya dinouble check niya dahil naalala niyang meron siyang ticket na tinayaan. Kapala. At dito na, hindi niya lubos maisip na panalo pala siya. Congrats! Ang ginawa niya, hindi niya kinlaim lahat ng pera. Ini-spread out niya ito sa loob ng 26 years ang pagtanggap ng pera. Para sa kanya, hindi raw agad maubos at para rin sa kanyang mga anak at apo. Ito isang paalala mga kabisyo na kung tataya ka sa loto, laging ingatan ang tiket at titignan ang resulta. Sino? Ako? Kailangan ba bang i-memorize yan? Ay nako, basic sa mga Pag lotto tumaya winners. ka, akin ka! O sige, ganyan na pogi. Basta sa akin yung dating. Sa akin yung dating. Panis yung mga... Sweet mo naman, Kuya Kajot. Lalasing na ang daming Sinong padala nun? Ano yan? Babae ni Uncle? Sino ba yan? Chick? Wala kay Mang Kanor yan. Ay nako. Anyway, good morning sa mga tumataya sa loto. Shout out. Isa ako sa mga tumataya sa loto at isa rin ako sa guilty minsan, tits, na Hindi mo na na-check? Oo, para So, bang- ba't kayo tumataya? para bang, siyempre, malay mo, siswertihin ka. Pero alam mo yung notion na, Kaya hindi kayo... naman ako mananalo Kaya dyan. hindi kayo nananalo. Kasi hindi mo May minamanifest. manifest, yes. You should attract. Kung Bakit siya minanifest ba niya? Ano, ha? Sumagot ka! Yung Lotto winner, si Q siya. Minanifest ba niya? Hindi nga niya alam, nanalo siya eh. Pero, well, the fact na tumaya ka, minamanifest mo. Oo. Pero hindi consistent yung manifestation mo. Kabisyo sa lahat, hindi lang sa pagtaya ng loto. Sa lahat ng pagtaya sa buhay. Kapag may ginawa kang isang bagay, andyan na yun eh. Ano na lang, ibibigay na lang sa'yo. Kaya, i-claim mo, parang faith. Sa mundo, sa universe, ang tawag manifestation. Sa spiritual, faith ang tawag doon. I-claim mo. Galit talaga ni Pastura. Hello, Amen. Pastura. Amen ba dyan sa likod? Amen! Ayan, amen. Palakpakan, may kasama si Gawin, so may ikot po dyan na basket offering po. Kalaw ko. Excuse me lang, Pastura, no? Pang 3 upiring na namin to. Kasi bumaba kasi sa bahay ko eh. Kailangan ko pataas I-charge mo sa amin. At least
natutuwa kayo sa ano ko, di ba? Hindi yun, faith. Ano ba ito? Bastura o contractor to? Faith, yun. Lagi kayo maniwala na mangyayari sa inyo. Especially kung may mga pangarap kayo. Pero minsan nga kasi Tita Max, tulad ng kay Kuya Sikyo na hindi naman Nawala niya sa in-expect na mananalo siya. Imagine. Yun na nga What eh. if, Ulit-ulit. dalawang araw na lang yun eh. What if hindi niya na-claim, lumagpas siya dun sa deadline, tsaka niya nalaman, naku, di ba? Pero ang mahalaga, Millions na-check po yun. niya yan pare. Yun, para talaga sa kanya yun. Para Para talaga sa sa'yo kanya. talaga. Para sa mga babaero din yan. Anong kinalaman ng babaero sa lutuin? Pag para sa'yo ang pambababae, Ah. kahit sabi mo magbago ka na, Ah. pag nakita mo yung crush mo, Ah. sabi mo, shit, next time na lang ako magbago. Diba? Lalo pag bumabalik-balik sa'yo yung Ah. kabit mo, di Ah. sabi mo sa asawa mo, promise, magbabago na ako kasi nahuli ka eh. Pero tapos nagbabago, 3 days. 3 days lang nagbago Oo, na. 3 days. Tapos nag-chat sa'yo yung kabit mo. Nag-chat. Hindi ko kayang wala ka. Siyempre, magkikita na naman kayo. O, di kayo na naman. Guys, hindi po ito yung Tita Max Podcast, ha? On air po tayo. Tita Max on air tayo ngayon. Hindi. Congrats sa winner and sa mga lotto winners. Pero, Congrats. eto lang ang big question ko, Tita Max. Kasi, di ba, 8 years na to nangyari, pero parang ginagawa lang siya na inspiration, na nagsisirculate pa rin siya online, para lang magbigay ng inspirasyon na huwag sumuko, Huwag sa, sumuko buhay. sa buhay. Ang tanong ko ngayon, kita ko yung picture ni Kuya Jimmy Smith, 68 years old na siya. Oo. Tamo, hindi pa siya nagre-retire Andyan, sa oh. pagiging Ayan, guard, no? tanggap nyo, $24.1 million. Kita, nakakita ka na ba ng picture ng lotto winner sa Pilipinas? Yun ang Hindi, tanong. naka-blurred. Nakatuwalya yung ulo. May isa pa inedit, yung Ano to, inedit. by bus? Yung inedit, di ba? Oo, inedit. Si Edith? Si Edith ba yun? Maganda. Bakit? Bakit hindi pinapakita? Kasi sa for tingin mo? For? safety purposes. Safety purposes. Privacy purposes. Siyempre, bakit? Ito si puputaktihin ng kapitbahay ng kamag-anak. Si Jimmy Smith, pinakita niya yung mukha niya eh. O bakit ganon? Kasi baka sa ibang bansa yan eh, sa Pinas ba yan? O, sa Bagay, ibang sa bansa Amerika yan kasi eh. to. Oo, iba yung, kumbaga, Siguro yun, sa kanila walang ano, no? Parang, sige, nanalo walang siya. looting. Baka kasi hold upin pag dito, Oo, no? pag dito kasi, paglabas mo pa lang ng pag-claim mo, andyan na nakaabang na. O, Kaya nga hindi ko sinasabi na rich kid ako eh. Sinabi mo na O sige kayo na pogi. Oh, yan. So, congrats sa mga... Congrats sa mga lotto winners! Yung legit, ha? Baka kasi may ghost winner ka dyan. Eh. Oo. May mga- Sana all. kahit mga sikyo, pwede man. Yung si Kuya Sikyo siya. Nagbantay sa gate. Yung sikyo, Yung ghost. nakaputi eh. Yung ghost? Yung sikyo. Nakalutang sa lupa. Yung ghost? Yung sikyo. Hay siguro. Hay na hay. Yung sikyo. Yung ghost. Grabe. Oh, may hawak na batuta. Yung sikyo? Yung ghost. Uy. Grabe naman. Nagro-rubing yan gabi-gabi. Yung sikyo. Yung ghost. Kaya papasok yan sa tahanan mo. Yung ghost. Yung sikyo. Sabi niya, Ma'am Tanya, pasilpi. Sabi ng sikyo. Sabi ng ghost. Sabi niya, Guys, ghost o zombie, klaruin natin to. Wala namang gusto kain yan eh. yung pelikulang Pilipino, gumaganyan yung ghost, oh. Maniniwala ka naman sa... ghost. Zombie yan eh. Yung ghost. Hindi, yung sikyo. Syempre Gutay-gutay yung puyat damit, eh. gutay-gutay yung damit. Yung ghost. Yung sikyo. Syempre puyat eh. Sikyo? Yung ghost. Panggabi kasi yan siya. Yung sikyo. Yung ghost. Ay, Alam, may paru-paro. Guys, help me. Ay, saan mo yung para saan yun? Sa ghost. Direct I was a ghost, I was alone.